Mananatili ang slogan ng Department of Tourism na It's More Fun in the Philippines para i-promote ang ating bansa. May bago rin itong logo na hinango ang kulay mula sa kultura at magagandang tanawin ng Pilipinas. Target daw ng kagawaran na maabot ang 8.2 million na mga turista ngayong taon. May report si Susan Enriquez. Mula sa bilang na 7.1 milyong turista noong isang taon, target ng Department of Tourism na abot ang 8.2 milyong turista ngayong 2019. Kaya ngayong araw, muling inilunsad ng DOT ang slogan na It's More Fun in the Philippines. Sa paniwalang makakatulong ito na makamit ang target tourist arrivals. It works. The Philippines have embraced the hashtag. We've made it our own. And we've already have 4.3 million people using it. So why not continue what's good? Ang bagong logo hinango ang kulay mula sa kultura at magagandang tanawin ng Pilipinas. Maaari din i-download ang bagong tourist font na Barabara na inspired ng iba't ibang signs sa Pilipinas. With our refreshed logo and font and millions of real shared photos and videos, we invite the world to come and for everyone to be part of the fun. Patuloy ang pag-rehabilitate ng iba pang tourist destination gaya ng Panglao at El Nido, pati na sa Manila Bay. Ang hindi makikipagtulungan sa adhikain, papapanagutin. Those local chief executives and barangay captains who will not follow this memorandum circular, well, they will be investigated and they will be sanctioned. Nakatakdang bumalik sa isang linggo sa Boracay ang Task Force Boracay kasunod ng mga ulat na may mga paglabag sa isla. There are certain areas wherein they noted some sort of violations. We will look into that and we will make sure that we will sustain all the gains that we had for the last 9 months. Naniniwala rin si Secretary Puyat na malaki ang maitutulong ng mga kabataan sa kanilang layuning mapangalagaan ang kapaligiran. What I love about the millennials right now is that they're very conscious about the environment. All over the world, they want to go to a tourist destination that's clean, those that follow environmental laws. Susan Enriquez, GMA News.